Hello guys! Gagawa tayo ngayon ng homemade liquid dishwashing soap. So, bantaye! Bantaye! Okay mga kabantaye, ito ang mga sangkap sa paggawa ng homemade dishwashing liquid. Okay? Pero hindi ito magiging homemade kasi sa school namin ginawa. So magiging school-made ito. School-made dishwashing liquid. Okay? So meron tayong coconut, pati, alcohol sulfate. Okay? At meron ding ito, kasi yung gagawin naming dishwashing liquid is lemon scent. So, ito yung lemon. Ito yung lemon. And then, bubble enhancer. Pampabula. Antibacterial. Antibac para syempre mapatay yung mga bacteria. And of course, dahil lemon scent siya, maglalagay tayo ng colorant para parang lemon talaga, okay? At syempre, hindi mawawala ang industrial salt. Hindi ito gaya ng mga household salt, no? Na pwedeng ilagay sa mga pagkain, okay? Okay, sa mga kabantaye, isa sa mga kailangan natin is panghalo. Okay, na nililinisan muna ni Ma'am Teddy at saka balde. Gaano kalaki yung balde? Kasya dapat ang ilang litro, Ma'am Guevara? 14 na litro. Okay? So, dyan tayo maghahalo mamaya. Bantaye, hindi dapat mawawala na kapag gumagawa kayo ng liquid dishwashing soap, may natutulog na kasama nyo. Okay? Yan. Okay mga kabante, para masukat natin na tamang 14 liters talaga siya. So, gagamit tayo ng mga standard na nasukatan. Gaya ng, eto, yung, thank you nga pala sa Coca-Cola. Thank you nga pala sa Coca-Cola for allowing us to use your bottle on this video. So, 14 na ganito. 14. Kasi 14 liters. And, siyempre, gagamit tayo mamaya ng imbudo. Kapag ilalagay natin ang mga tapos na liquid dishwashing sa loob ng bote. Okay, so mga kabantaye, siyempre, dapat gumamit din tayo ng purified water. Okay? Para masiguro natin na malinis ang tubig na gagamitin natin. Mas maganda siguro kapag distilled, no? Pero kasi, ito lang yung available sa school. Purified water lang. Okay? Malinis na to. Kapag gumamit tayo ng tap water o yung tubig, yung tubig na nanggaling sa gripo or sa poso, makukontaminate yung liquid dishwashing natin or masisira siya, di ba? So, kailangan dapat purified water siya. Or kung madami kang pera, distilled water. So, ito yung industrial salt. Tikman mo nga, Rhea, kung ano, maalat. Okay, tutunawin natin yung industrial salt sa tubig, okay? So, part lang daw, part. Hindi daw lahat, okay? Linis na to. Masarap ito pamalo sa akin. Sa puwet ni Paulo. Bantaye. Okay, sa mga kabantaye, una natin ilalagay ang industrial salt. Gano'n kadami? Ubos. Ubos. Lugayin mo. And then, haluin. Okay, sa mga kabantaye, dapat daw one direction lang ang paghalo. So kung pa-kanan na lang lahat hanggang matapos ang paghahalo. Okay, and then ang next nating ilalagay ay ang coconut patty sulfate. Sige. And parang jelly siya. Na unti-unti nagiging malapot yung tubig. Gagawin natin ito for how many minutes, Ma'am Guevara? Hanggang sa matunaw yung ano. Okay. Hanggang sa dulo ng walang hanggan. Hanggang sa dulo na walang hanggan. So malalaman mo na daw na tama na yung paghalo mo kapag nawala na yung aligasgas sa Wala namang gasgas yan. pag wala ka na nararamdaman na aligasgas, no? Sa mixture. May naramdaman ka pa? Yes, so kailangan haluin pa. Okay, and then kapag medyo nawala na yung aligasgas, next natin lalagay yung colorant, okay? Okay, so ito na yung colorant. Yun. Yung colorant natin, syempre, bagay din dapat sa scent niya. Since lemon scented yung dishwashing soap natin or dishwashing liquid natin, dapat yellow din yung colorant. Okay? Pangit naman kapag pula yung colorant, no? Lemon yung scent. Okay, next, syempre yung bubble enhancer. Para magkaroon ng bula ang ating dishwashing liquid.
O, pagkatapos, kami ay lalaro ng bubbles. Ah. Okay mga kabante, ito naman yung foam booster. Para saan yung foam booster, ma'am? So iba din yung bubble Enhancer. iba din yung bubble enhancer sa foam booster. So para talagang mabulang-mabula siya. Okay, and then next nating ilalagay mga kabantay is yung anti-bac. Okay? Para talaga nakakapanlinis siya. Okay? Mamamatay yung mga bacteria. Sige na. Pakilagay na, ma'am, yung anti-bac. Still, additional antibac. Oo, so kanina 99% pa lang, dahil nilagyan ng ganito, magiging 99.9% na yung mamamatay ng bacteria. Kung mga kabantay, ang ganda na ng kulay. Parang lemon na yung kulay niya, no? Parang ang sarap ng inumin. Tikman mo nga, ma'am. Masarap nguyain. Uy, ang hindi lang. Ay. Wala. Hindi mo naman siya. Okay na. Okay mga kabantay kaya pala dalawa yung anti-bac kanina na nilagay natin. Yung isa, para hindi siya madaling mapanis. Parang preservative. Oo. Yung isang anti-bac doon, parang preservative siya. No? Para tumagal ang ating dishwashing liquid. Okay? So, bantaye. Okay, so ito na. Ito na yung lemon scent. Magiging mabango na ito. Kasing bango ng lemon. Okay? Ang bango ng lemon. Parang candy. No? So kanina, sa umpisa pala, naglagay na tayo ng industrial salt na kakonti. And then, magkano ilan? 150 grams yung una nating nilagay. And then, ito na yung panghuli, yung natitirang 150 ulit. Okay, so yung industrial salt ay parang pampalabnaw ata. Ano? Pampalapot. Ay, pampalapot. Pampagel yan. Pampagel, yun pala yung industrial Ay, salt. mabuti yan ilagay sa ano. Okay, so tingnan nyo mga kabantay Okay, parang nakikita na natin na nagiging dishwashing liquid na siya. So yung industrial salt daw hindi pwedeng kainin. Okay, hindi pwedeng ilagay sa mga pagkain. Palamanan sa tinapay. Pero ayun yung tinapay naghihintay. Mamaya hugasan namin yung tinapay. Okay? Sausawan. Sausawan Ito ng yung sausawan. tinapay. Kalambanan ako, pinagel na kasi. Ito yung sasawa namin. Muna na siya. Okay, sa mga kabantay mas preferred talaga na pagkatapos mo itong gawin, hayaan mo muna siya ng buong magdamag para mawala yung yung bula or mag-settle down yung mixture. Para paglagay mo siya sa bote, walang mga bula. Okay? Pero kasi nagmamadali kami ngayon, ilalagay namin siya mamaya. Kasi marami mga customers naghihintay. Yung tinapay mapapanis na. Hindi ako mapapanis. Yung mga customers naghihintay na yung doon dahil bibili sila ng dishwashing liquid. From Leonor de la Rama Leonor. Elementary School. Okay. Okay, so mga kabantay actually, madali lang siyang gawin, no? Maghahalo-halo ka lang, ilalagay mo lang yung pagkakasunod ng mga ingredients, and then sandaling-sandali lang siya, siguro mga matagal na ang 30 minutes sa paggawa ng liquid dishwashing. Okay, so mga kabantay, ngayon naman, isasali na natin ang ating mixture sa bote. Okay, so sa 600 worth na raw materials, kasama ng shipping, makakagawa ka na ng 50 to 51 bottles of dishwashing liquid. So, we hope na may nakuha ka sa vlog namin ngayon. Hanggang sa susunod ulit na episode ng Bantaye! Bantaye!